Ganito po ang paggugulay nito. Mahirap, masarap, ubod, ubod ng sarap, ubod ng hirap. Paggawa. Ano, Chogs? Papatak sa tubig para hindi siya pumula. Kadang-kadang no eh. Hugas pa. Opo, hugasan pa po. Pagkatapos niyan, ilalaga pa yan natin para maalis yung lasang matamis-tamis. Bagay. Pinapakuluan ko pala. Oo. Kuluan yan. Napakasarap niya na naman. Ubod, itong tinatawag na ubod, pag nakuha mo ang pagkagulay, ubod ng sarap. Pero pag hindi, ubod ng sama ng lasa. Usod yan, Chogs. Anong sahog niyan, ma? Sardines. Masarap sila nito. Ang the best dito ang sahog. Ano, kabibi. Kabibi na yung sa ilo. Sa tabang. Kabibi. Kabibi sa tabang. Ang the best na dito. Pero, ang iba na hindi naman nakain. Hindi nila alam na masarap. Ito nga pwede na itong kainin eh. Kain ka, Jogs. Pwede niya mapakukuluan. Papakuluan. Pagkatapos, pipigaan. Yan ang paglulay nito. Tapos, masarap ito sa, lumpia. Nilulumpia, masarap ito. Gusto mo magtira tayo para maglumpia tayo bukas. Marami pa ng recipe yan. May lumpia natin. Dito yung lumpia wrapper mo. Pwede. Pwede sa bahay. Pero dapat hindi ganyan ang gayat pag ilulumpia. Pino. Yung medyo pahaba. Sarap to lumpia. Tapos may gulay. Yung may repolyo, may yung Pang lumpia pa rin. yung diba? Yung orange. Carrots. Carrots! Para Islam. Ang sarap po nito. Yun natin mauubos. Ang dami nito. Nakakapagbigay pa sa kapitbahay. Damay na natin yung kapitbahay para isang lutuan na lang. Bahala na si Ligo ang lalong mas masarap. Masarap sa kanya. Silibo na lang. Ligo sardines. Hindi yung galing sa DSWD. King Cup. Dalawa pong nyug yung niyan, panggata. Tapos dalawang sardinas din para mas masarap. Mas malasa. Mas malasa. Marami na makukuha dyan, ma? Tapos may kunting sili. Ang sarap. Magbubukod na lang. Sisilihan yung iba. Yung para sa bata, yung walang sili. Dami. Dami, tingnan. Dapat Wala pa. Maano naman yan? Pag yan inalaga, tapos pag napiga. Ang iba nito hindi na nalaga, kaya lang matamis yung gulay. Sarapan naman po niya ni Mama magluto. Yan, lalo na pag mga ginataan. Bicol tayo eh. Mahilig tayo sa gata. Sige
tumikim. Sarap to. Sa mga natatakam po dyan, sorry na lang. Mm. Mm. Sarap po. Ang tamis. Tamis-tamis na po yan. Tamis-tamis. Hindi yun. Kinakanilig mo. Ano man yan, Rick? Hindi yan masarap. Ito masarap. Mm. Mm. Sarap yan. Kawawa naman si Joy, hindi makatikim. Kaagawan kami nito nun. Pag nagugulay ganito, kunti na lang nagugulay. Agawan kami. Pagkain. Manamis-namis. Kapag hindi mo siya nilaga, malalasa mo to sa gulay. Kaya nga, ilaga mo para maalis yung lasa niya. Na matamis na ganyan. Maraming proseso pero masarap. Kaya nga tinawag na ubod. Ubod ng hirap, ubod ng sarap, pag napaganda ang pagluto. Pag hindi naman, ubod ng sama. Gusto mo kumain? Tikman mo. Sarap yan. Ito na. Kanina pa po yan natatakam. Wako na, kay Jun. Tikman. Mm. Sarap yan. Sarap na. Hindi mo kay mama ang sarap. Hindi naman. Ganun eh naman. Yan pong nagbibideo natatakam na. Lumpiain ma. Ito, masarap na Yan yung lumpia. pinakaubod na talaga siya. Tamis na pa dito. Maraming may naman si Kuha. Lulumpia po namin to bukas. Yan. Lalahukan namin ng mga gulay. Sarap to. Lumpiang ubod ng nyug. Bibili tayo ng repolyo, tapos carrots, tapos ano pa bang sahog? Okay. Tugi. Oo nga, tugi. Sarap. Oh, makakadami. Tapos sayote. May sayote. May sayote. Wala naman sayote. Ay, mayroon kabaw. Mm. Mayroon sayote doon. Ilagay na lang natin yung sa rep para bukas. Ayan po, mapapanood nyo din yung paglumpia niya. Hindi ko talbos ng balinghoy. May ubo din po ng niyog. Marami pa mo pagkain na mapapanood nyo sa aming video. Sari-sari pong gawain namin din sa bukid. Sari-sari din pagkain. Sari-saring pagkain. Yung mga pagkain na hindi mo mabibili sa palengke. Hindi mo makikita sa Wala palengke. po kami ditong gastos. Ay, mayroon din pala. Bibili pala tayo ng mantika, Yan, yan lang. carrots, at saka yung repolyo. Bibili din pala tayo. Pero Kun- kunti na. kunti lang. Hindi lahat. Hindi lahat bibilin. Karamihan dito lang makukuha sa paligid-ligid. Yan, yan, yan. Anong gulay. Ayan na po yung pinakaubod niyan. Yan. Paliit po siya ng paliit. Panipis ng panipis. Paiksi din ng paiksi. Holy. Uli na. Yan po. Tapos mamaya po pakukuluan niya. Pakukuluan ng 30 minutes no ma? Mga 30 minutes na pakulo. Para sa mag-aarang. Ayan po, yan yung panggata. Ayan yung nagkakayod yung pamangkin namin. Ayan po, kahit dito, yung mga babae magagaling magkayod ng nyug. Ayan, kaso ayan, may dalawang istorbo yan. Kumakain ng kinayod. Uy, yung dalawa. Oh. Ayan. Pati po yung aso gusto kumain. Ayan. Yan po yung ilalagay natin sa ubod mamaya. Ayan. Yung kinuha pong ubod ng nyug. Ayan guys. Kung napapansin nyo po, may pinapahinog pa kaming papaya doon, no? Ayun sa taas. Lalaki po niyan, sariwang-sariwa, galing sa puno.
natin ng ubod ng niyog na aking hinimay. Yan. Hinimay ba? O sa amin sa Bicol, giniris. Kaya po natin ito binababad sa tubig pagka hinihimay po natin kasi para maalis po yung mga kulay-kulay nila. Tama ang tubig niya, Joy. Iba ang kulay. Ito yung mga parang yung parang suka. Parang suka ng niyog. Kaya ito ibinababad. Para maalis yung medyo matamis na may asim-asim. Yan. Da! Ito po ay mga 30 minutes or 15-30 minutes. Depende po ito sa sa apoy. Tapon mo ito, be. Nasa labas. Sa luwas. Yes. Tayin po natin siya na medyo lumambot. Okay na po ito. Okay na po natin. Walang po tayong pangsapin. Ayan po. Tapos, lalagay naman uli natin dito sa planggana. Lalagyan natin ng malamig na tubig. Hain po natin. Natin sa malamig na tubig. Para kapag siya proseso lang po ang paggawa. Po, maglamig po, papagaan po natin. Tapos, magagata na po tayo ng niyog. Pipigaan na po natin. Ganito po ang paggawa dito sa amin. Aywan ko po sa iba kung paano nila ito ginugulay. Kami po, ganito po ang paraan namin ng paggugulay nito. Nailaga, malambot na, papagaan pa. Ganito po. Para maalis po yung lasang matamis sa gulay. Ang iba po nito, ginigisa lang siya.
Pero kami po dito sa Bicol, ginagataan po talaga ito. Hindi po ito ginigisa. Pero pwede din po. Depende po sa gusto ng kakain. Ito pong unang gata, ito pa ang tinatawag sa amin sa Bicol na liputok. Sa Tagalog po ay kakang gata. Kakang gata. Ano ang tawag sa inyo nito? Ganito. Ganun din po. Kakang gata talaga. Sa amin. Liputok. Ito po yung kakang gata. Ito po natin ilagay. Ito natin. Tapos, magagata na po tayo para dun sa pagluto ng gulay. Hindi na po natin masyado dadamihan ang tubig kasi luto na rin naman po yung ubod. Sabit na lang po yun. Ipid po kami sa sibuyas at bawang. Sobrang mahal po dito sa amin. 200 ang isang kilo. Nabili po kami 1/4 na sibuyas, 1/4 na bawang. 100 na po. Kaya tipid po kami sa sibuyas at bawang. Ito pong kalahati, ilalagay po natin yan sa paunang gata na pagluluto. Tapos, ito pong kalahati, ilalagay natin sa huling gata na ilalagay. Para mabango. Kunti nga po, dapat madami sana. And then, paminta. Tapos, asin po. Ikot natin ang asin. Lagay na po natin yung sahog na sardinas.
Dalawa po siyang sardinas para malasa. Tapos, ang paglalagay po namin ng ito po pampalasa pa ay layer po ito. Ito sa una. Tapos, mamaya po, paglagay ng gulay, lalagyan pa din po uli bago hanguin. Pwede na po natin ito ilagay para mababad po siya doon sa sardinas. Yan po. Lagyan natin ng konti. Ito para layer ang paglalagay. Kaunti-unti. Tama lang po yan. Lalagay na po natin ito. Kakanggata ni puto sa pito. Yan. Ano yan, ma? Hindi natatakpan naman. Hindi. Pag tinakpan mo yan, lalagnaw yung gata. Yan yung sikreto pala. Tapos, lalagay natin ang pampalasa lalo. Yan, niluluto. Ayan. Nakakagutom. Sa taong gutom. Nakakagutom sa taong gutom. Yan. Minute na lang yan. Yan, hihintay na lang po ng mga ilang minuto. 5 minutes or ano, pwede na. Tikman natin. Ano sinasabi? Pag hindi mo nakuha ang tamang pagulay, bubod ng sama. Ayan, maubod ng sarap. Masarap na, pero may ilalagay pa ako. Yan. I-balance natin yung lasa. Ang sekreto po sa pagluluto para maging balanse ang lasa ng niluluto nyo, lalagyan po ng asukal. Kunting asukal lang. Para maging balanse po ang lasa ng inyong niluluto. Para sa akin lang, awan ko po sa iba. Kasi kanya-kanya naman po yan eh. Ako po kasi, ang kadalasan sa niluluto ko, mga patsamba lang po. Patsamba pero masarap.